rise to thee. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. Holy, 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 all the saints adore thee, casting down their golden crowns around the crystal sea. Cherubim and seraphim, stand ardent, evermore shall be. Holy, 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 though the darkness hide thee, though the eye of sinful man thy glory see, only thou art holy, there is none beside thee, perfect in power, in love and purity. Holy, holy, shall praise thy name in earth and sky and sea. Holy, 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 merciful and mighty, God in three persons, blessed Trinity. Pagpalang hapon po sa ating lahat, mga minamahal na kapatid. Ngayon po ay araw ng Linggo. Ngayong hapong ito, tayo po ay nagsama-samang muli sa pagkakataong tayo'y magpapatuloy na mapag-aaralan ang pinaka-last chapter nitong aklat ng Hob na matagal nating pinag-aaralan. At salamat sa mga kapatiran na kasama natin ngayon na nandito sa live ngayong hapong ito. At nagpapasalamat ako sa ating Panginoon. Bagamat itong mga huling linggo ay puno ng mga trials pagdating sa kalusugan at habang pinag-aaralan nga natin itong Hob, aking naaalala yung mga dumaang pagkakasakit, yung dumaang mga kabiguan, no? Hindi lamang sa ating mga magkakapatiran, sa iba pang mga kakilala natin at sa iba pang mga taong malapit sa ating buhay. Alam nyo, mga minamahal na kapatid, itong Book of Hob na to, itong Hob na pinag-aaralan natin ngayon, isang napaka-importanting libro na kung saan ito yung pinaka-last part, yung katagumpayan. Kaya excited ako na mapag-aralan na ito at matapos natin at luloobin ng Panginoon ngayong araw na ito, matapos natin itong huling chapter na to, chapter 42 ng book ng Hob na to. Kaya samahan niyo ako, mga minamahal na kapatid,
excited ako from the start itong pinag-aaralan natin hanggang ngayon sa mga sandaling ito. At bagamat napakadaming trials nga, katulad ng binanggit ko, pagsubok sa kalusugan, sa bawat kapatiran. At nandito pa rin tayo, mga minamahal na kapatid. Kailangan nating magpatuloy, no, ng may kasiglahan. Dahil ang Panginoon ang siya nagbibigay ng buhay, siya ang nagbibigay ng kalakasan. At higit sa lahat, siya ang nagbibigay ng pag-asa. Okay, so tayo po ay panandali ang yumuko at manalangin para sa ating pambungad na panalangin. Dakilang Panginoon na nasa langit, namang banal na makapangyarihan, Diyos naming nag-iisa, Diyos naming buhay na lumalang ng langit at lupa. Salamat Panginoon sa pagkakataong ito na iyong pinagkalob sa amin. Salamat at ikaw ang siyang muling mangunguna sa mga mapag-aaralan natin. Patuloy ka Panginoon na siyang sumama, pumagitna sa amin, na kami ay mag-aaral ng huling kapitulo sa Aklat ng Job. Marami kaming natutunan mga bagay sa buhay na siyang pinagkaloob mo upang maging sandata namin para kami ay magpatuloy. Salamat Ama sa bawat kapatiran na kasama namin sa live at kayo din sa makakapanood ng replay na ito. Dahil ikaw Panginoon ang siyang Diyos naming maawain, maibigin, na siyang palaging nandiyan para kami haplusin, kami ay alalayan, kami ay pagkalooban ng karunungan at kaalaman na matalos naming maigi ang iyong mga nais, ang iyong mga salita. Salamat Panginoon sa pangunguna mo sa aming buhay at patuloy kang sumama sa amin, hindi lamang sa sandaling kami nag-aaral ng iyong mga salita, hindi sa araw-araw ng aming buhay. Pinapasalamatan din namin Panginoon ang lahat ng mga pagpapala na iyong nagkakalob sa amin, sa aming nakakain. Salamat Panginoon sa mga pagpapala ng kagalingan sa aming mga panlupang pangangatawan. Ikaw, Lord, ang siyang Diyos ng kagalingan, kalakasan, at sa iyo kami sasandal. Dalangin din namin, Panginoon, na patuloy mong basbasan at ingatan ang mga kapatiran namin. Maring hindi namin makapiling sa sandaling ito at makapanood ng replay. Dalangin namin na ikaw ang siyang patuloy na sumama sa kanila, patuloy na ipakita, Panginoon, na ang mga ganitong pagkakataon, ang pagsasama-sama, fellowship at pag-aaral ng iyong salita ay napaka-importante sa aming buhay. Dalangin namin, Panginoon, na kami ay iyong patuloy na pakalinisin ang aming kaisipan, ang aming puso na daluyan ng iyong mga pagpapala. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkukulang na aming nagagawa sa iyo, maging tumanulihin mo yan. At ang lahat itidadalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong bugtong na anak at aming tagapagligtas na Jesucristo at ang banal na Espiritu Santo. Amen. So much when you know so little. Now get ready to face me. Can you answer the questions I ask? How did I lay the foundation for the earth? Were you there? Doubtless you know who decided its length and width.
What supports the foundation? Who placed the cornerstone while the morning stars sang and angels rejoiced? When the ocean was born, I set its boundaries and wrapped it in blankets of thickest fog. Then I built a wall around it, locked the gates, and said, "Your powerful waves stop here. They go no further. I am the Lord All-Powerful. But you have argued that I am wrong. Now you must answer me." I know that you can do anything, and no one can stop you. You asked, "Who is this that questions my wisdom with such ignorance?" It is I, and I was talking about things I knew nothing about, things far too wonderful for me. I had only heard about you before, but now I have seen you with my own eyes. I take back everything I said, and I sit in dust and ashes to show my repentance. Okay, mga minamahal na kapatid. Yun yung from clip no na sa palabas sa Superbook na kung saan napag-aralan natin si Job ay kinestyon ng Panginoon at sumagot na sa apat na chapters at pinakita ng Panginoon ang kapangyarihan niya sa pamamagitan na inexplain niya kay Job kung alam ba niya kung paano nagrurule ang Panginoon sa sandaigdig. At mga minamahal na kapatid, walang nasabi si Job at nakita niya at nakilala niya ang Panginoon, no? At talagang siya ay napahiya at nagpakababa sa harapan ng Panginoon. Itong huling chapter na to, mga minamahal na kapatid, is yung pinaka-restoration. Yan. At ito ay 17 verses lamang, pero ito yung magtatapos ng ating pag-aaral sa book ng Job, no? Kaya samahan niyo ako na basahin ang buong chapter 42. Simulan natin sa verse 1. Sabi rito, "Nang magkagayoy, sumagot si Job sa Panginoon at nagsabi, 'Nalalaman ko na magagawa mo ang lahat ng mga bagay at wala kang akala na mapipigil. Sino itong nagkukubli ng payo na walang kaalaman? Kaya't aking sinambit na hindi ko nauunawa mga bagay na totoong kagilagilala sa akin na hindi ko nalalaman.'" So makikita natin, mga minamahal na kapatid, no, na yung pinagmamalaki ni Job ng mga nakaraang chapter na akala niya ang dami niya nang nalalaman, ay pinakita ng Panginoon sa kanya, nanliit siya. At sino ako, sabi niya. Sabi niya na, "Sino ako na nagkukubli ng payo ng walang kaalaman?" At dito makikita natin, ang isang magandang punto sa buhay ni Job ay yung pagtanggap niya na wala siyang nalalaman. Mga minamahal na kapatid, ganun din tayo sa buhay. Darating sa punto na talagang wala tayo alam sa totality na kapangyarihan ng Panginoon sa kanyang rules, kung paano niya gawin, kung paano niya mag-decide sa lahat ng bagay. Lahat yan, limited tayo. Ang Bible na nga nagsabi, no, na hindi lahat ipapaunawa ng Panginoon sa atin. Yung kailangan lang natin, mga minamahal na kapatid. Kaya yung ibang tao na nagpapagal buong buhay para alamin, saliksikin ang pinakamalalalim na kaibuturan ng Panginoon, may hirapan, mga minamahal na kapatid. Una-una, hindi yan ang nais ng Panginoon. Ang nais ng Panginoon is yung tayo ay manatili sa panahon ng tayo ay nasa kasaganahan, higit sa lahat sa panahon ng tayo ay naghihirap. Katulad nitong si Job. Maraming chapter na pag-aralan natin yung paghihinagpis niya. Kung inyong nasubaybayan, mga minamahal na kapatid, sa mga pag-aaral natin, matindi ang pinagdaanan ni Job. At sabi ko pa nga, wala pa ni isa sa mga kapatiran ang umabot sa ganitong kalagayan ni Job. Wala pa. Tapos tayo pa yung may pagkakataon
At tayo pa yung minsan na kumukustyon sa kapangyarihan ng Panginoon, which is maling-mali. Kaya isang kaliwanagan itong book ng Hope na makita natin na tayo mismo, no, ay sumasalamin sa buhay ni Hope, no, na makaramdam tayo ng mga konting kahirapan, konting mga problema, trials, challenges sa buhay. Halos talagang sumuko na, halos sisihin ang Panginoon, halos magalit na, no? So, yun yung isang awakening sa atin na dito si Hope, nakita niya lahat ng mga sinabi niya ay nilunok niya, no? Wala siyang nalalaman sa kapangyarihan ng ating Panginoon. Sabi pa rito sa verse 4, dingin mo, sinasamo ko sa iyo at ako'y magsasalita. Ako'y magtatanong sa iyo at magpahayag ka sa akin. Narinig kita sa pakinig ng pakinig. Sa pakikinig ng pakinig, ngunit ngayon nakikita ka ng aking mata. Okay. So, again, hindi literally nakita ni Hope ang ating Panginoon, no? But yung whirlwind, eh, yung ipo-ipo, no? At yung boses na narinig ni Hope. So, it's enough na makita niya yung glory ng Panginoon. But again, hindi yung physical appearance, no? Dahil sinabi sa Bible na wala pang makakakita sa ating Panginoon, no? Okay, mag-alala mga minamahal na kapatid. Darating yung panahon na yan, no? Na makikita natin ang ating Panginoon. Pero even si Job, hindi pa niya nakita. Pero dito, malalim na pinapaliwanag dito na ang nakita ni Job yung glory ng Panginoon, yung paliwanag ng Panginoon at mga question ng ating Panginoon kay Job, no? Sabi sa verse 6, kaya't ako'y nayayamot sa sarili at nagsisisi ako sa alabok at mga abo. Ito yung isang napaka-importante sa buhay natin, mga minamahal na kapatid. Yung acceptance na may pagsisisi, na nagkulang tayo sa Panginoon, na kamali ang pagkakaintindi natin sa Kanya minsan sa buhay, na lagi nating iniisip ang pagre-rebelde, na sinasabi natin na mas marunong pa tayo sa Panginoon, o kumahal ako ng Panginoon, dapat hindi ganito ang ginagawa niya sa akin. So, yung mga ganong katanungan, yan ay eksaktong-eksakto dito sa Hope na ating pinag-aaralan, no? Na kung saan hindi importante questionin ang kakayahan ng Panginoon. Bagkos napaka-importante ang magtiis at magtiyaga, no? Ng may pagpapakumbaba at pagsisisi. Tandaan natin mga minamahal na mga kapatid, restoration na itong huling pinag-aaralan natin. Pag sinabing restoration, ibabalik ng Panginoon ang lahat-lahat or higit pa. No? Tanging gagawin lang natin ay magsisi, bumalik sa Panginoon. No? Huwag niyong misinterpret na hindi material na bagay ang restoration na pinag-uusapan natin. Spiritual restoration. Devastated na yung kaluluwa ni Hope at yung kanyang pag-asa. Pero dito makikita natin ang restoration, sinisimulan niya sa pagsisisi. Mga minamahal na kapatid, ang Panginoon ay makapangyarihan na mag-restore ng buhay natin. Pero tatanda natin, may importante tayong dapat gawin sa buhay natin. Ito yung isa sa mga ating napag-aaralan, ang pagsisisi. Tanggapin natin na wala tayong kakayahan, na tanging Diyos lamang ang makapangyarihan. Tuloy natin yung verse 7, sabi ba rito? At nangyari na pagkatapos na magsalita ng Panginoon ang mga salitang ito kay Hope, sinabi ng Panginoon kay Elipas na Temanita, ang aking puot ay nag-alab laban sa iyo at laban sa iyong dalawang kaibigan sapagkat hindi kayo nangagsalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid na gaya ng ginawa ng aking lingkod na si Hope. So dito makikita natin na pagkukulang ng mga kaibigan. So babalik tayo dun sa tatlong kaibigan ni Hope, no, na kinondemn siya. Dito makikita natin mga minamahal na kapatid na hindi yan sinang-ayunan ng Panginoon. Nagalit ang Panginoon dun sa tatlo dahil mas hindi nila kinilala ang Panginoon. Si Hope, sa bandang huli,
pinakita niya sa Panginoon ang pagsisisi at kakulangan niya at pagtanggap niya sa Panginoon. Parang eto na ako, Lord, patawarin mo ko sa lahat ng mga nasabi ko, sa mga nagawa ko at mga naisip ko laban sa iyo. At totoong ako ay walang kaalaman. Defenseless tayo, mga minamahal na kapatid. Yan ang gusto makita ng Panginoon na sign ng pagpapakumbaba, na tayo ay tinatanggap natin ang bumubuo sa sarili natin, na God is in control sa buhay natin. Dito makikita natin yung tatlong kaibigan na nagmamarunong. Kaya nagalit ang ating Panginoon. Sa mga nagtatanong noong unang sinisimulan natin itong pag-aaral na ito, kung nagkasala yung tatlo, yes. At may papagawa ang Panginoon sa kanila. Tuloy natin yung verse 8. Kaya't magsikuha kayo sa inyo ngayon ng 7 guyang baka at 7 lalaking tupa, at magsiparoon kayo sa aking lingkod na kay Job, at ihandog ninyo sa ganang inyo na pinakahandog na susunugin, at idadalangin kayo sa aking lingkod na si Job, sapagkat siya'y aking tatanggapin. Baka kayo'y aking gawan ng ayon sa inyong kamangmangan, sapagkat hindi kayo nagagsasalita tungkol sa akin ng bagay na matuwid na gaya ng aking lingkod na si Job. Okay, kung titignan natin, mga minamahal na kapatid, no? Andito, namagitan pa si Job, no? Dahil sa kanya, malilinis sa pagkakasala at pagkukulang itong tatlong kaibigan, no? Tandaan natin, no, na itong tatlong kaibigan na nag-condemn kay Job, no, na nagmarunong sa kaalaman, na alam na nila lahat kung paano ang Diyos mag-rule, pero sila ay maling-mali at kinausap sila ng Panginoon na sila ay nagkulang at kailangan nilang magkuha ng mga hayop na susunugin, no? At sa pamamagitan ni Job, sila ay tatanggapin. Di ba napakaganda, mga minamahal na kapatid, na si Job ay isang taong mapagpakumbaba sa gitna ng kanyang paghihirap at sakripisyo. At yun yung part ng restoration sa buhay natin na napaka-importante, yung magsisi, mga minamahal na kapatid. Tuloy natin yung verse 9, sabi rito, sa gayoy nagsiyaon si Elipas na Temanita, at si Bildad na Shuhita, at si Sopar na Namaita, at ginawa ang ayon sa inutos sa kanila ng Panginoon, at nilingap ng Panginoon si Job. Verse 10, at inalis ng Panginoon ang pagkabihag ni Job ng kanyang idalangin ng kanyang mga kaibigan, at binigyan ng Panginoon si Job na makalawa ang higit ng dami kaysa tinatangkilik niya ng dati. So dito makikita natin, bonus na lang ito, mga minamahal na kapatid, kung paano pagkaloob ng Panginoon yung mga nawala, mga bagay, ari-arian, pamilya, no, kay Job. So just a bonus. Pinaka-importante dito, mga minamahal na kapatid, na si Job pa rin ay handang magpatawad, no? Kung nagkulang yung mga kaibigan niya, no, makikita natin dito, ginawa pa rin niya yung pagpapakalinis na yon, pagtanggap sa mga kaibigan niya. Sabi rito, at inalis ng Panginoon ang pagkabiyag ni Job ng kanyang idalangin ng kanyang mga kaibigan. No? Isa pang lesson yung ipanalangin natin, kahit yung mga kaaway. Kung kaaway na yung tinituring ni Job nito, itong tatlong kaibigan niya sa bandang huli, no? Pero makikita natin, idinalangin ni Job ang kanyang mga kaibigan sa ating Panginoon. Napaka-importante, mga minamahal na kapatid, na sinabi rin sa New Testament, sinabi ng ating Panginoong Hesukristo, mahalin natin ang ating mga kaaway, idalangin natin ang sa ating nagsisiusig. Yan. Ginanap na yan, Yohob, dito pa lang sa Old Testament. Kaya yan ay mga bagay na katanggap-tanggap sa ating Panginoon. Tuloy natin yung verse 11. Na magkagayoy nagsiparoon sa kanya ang lahat niyang mga kapatid na lalaki at babae, at lahat na naging kakilala niya ng una, at nagsikain ng tinapay na kasalo niya sa kanyang bahay, at nakipagdamdam sa kanya, at inalaw siya tungkol sa lahat na kasamaan na pinasapit sa kanya ng Panginoon. Bawat tao na may nagbigay sa kanya ng isang
putol na sa lapi at bawat isa ay ng isang singsing na ginto. Di ba? Parang makikita natin na happy ending, no? Na nagbabalikan yung mga kamag-anak niya, na iniwan siya dahil sa pagkakasakit, no? So for unknown reason, di ko alam kung bakit ba nila iniwan, di man nabanggit sa Bible, pero pinakita rito talaga na mag-isa na lang si Job. At ngayon, bumalik na yung mga mahal niya sa buhay at nagkaroon ng kasiyahan at nireminis, no? Kaya hindi masama ang nagre-reminis minsan ng mga past kahit kapaitan ng konti, no? Ang inire-reminis dito yung paano nag-survive, nakalagpas si Job sa mga pagsubok sa buhay. At ang bawat isa ay nagbigay ng singsing na ginto, no? Yung gift kay Job. Sabi sa verse 12, sa gayoy pinagpala ng Panginoon ang huling wakas ni Job na higit kaysa kanyang pasimula. At siya'y nagkaroon ng 14,000 tupa at 6,000 kamelyo at 1,000 tuwang na baka at 1,000 asnong babae. So kung babalikan niyo yung kauna-unahan natin sa Job, no, makikita niyo na halos dinoble ng Panginoon lahat ng kanyang mga alagang hayop na nawala sa kanya. Sabi sa verse 13, siya na may nagkaroon din ng 7 anak na lalaki at 3 anak na babae. So same, no? Hindi yung mga nawalang anak ni Job nung umpisa, no? 7 anak na lalaki, 3 anak na babae. Sabi sa 14, at tinawag niya ang pangalan ng una na Emima at ang pangalan ng ikalawa si Saya at ang pangalan ng ikatlo Keren Hapuk. Yan. Verse 15, at sa buong lupain ay walang mga babaeng masumpungan na totoong maganda na gaya ng anak na babae ni Job, at binigyan sila ng kanilang ama ng mana na kasamahan ng kanilang mga kapatid. Yan. So this is a really old customs na kung saan kahit babae binibigyan ng mana, no? Pag-aralan natin sa Numbers chapter 36, yung panahon ni Moises, no? Gumawa pa ng kautosan si Moises na mabigyan ng mana yung mga lahi ng babae na walang mga kapatid na lalaki, no? Nung nagpa-party-party ng mga lupa. Kaya sa ano yun, sa Bilang chapter 36, kung inyong naaalala. So dito, isang really old customs na noon, binibigyan din ng mana yung mga anak na babae, hindi lang yung anak na lalaki. Sabi sa verse 16, at pagkatapos nito ay nabuhay si Job ng 140 taon at nakita niya ang kanyang mga anak at mga anak na kanyang mga anak hanggang sa 400 saling lahi. Yeah. So 140 years na si Job, no? Na nabuhay pa, no? So not meaning na lahat ay ang happy ending ay yung buhay dito sa ano, no, sa sanlibutan, hindi po, no. Dumating din yung old age, full of years ni Job, at siya ay nagsauli na ng kanyang buhay sa Panginoon, no. At 140 years, no, huwag nating isipin, it's not about yung haba ng buhay. Tandaan natin, it's about the quality of living, na kung paano ginamit ni Job yung kanyang buhay sa sanlibutan, sa paglilingkod sa ating Panginoon. And last verse po, sabi rito, ngayon namatay si Job na matanda at puspos ng mga kaarawan. So yun, that's the end of the book of Job, mga minamahal kapatid. More than 2 months natin pinag-aaralan. At isa sa mga napakagandang lesson ng buhay dito is yung i-endure natin yung paghihirap, suffering. After nyan, sovereignty, mga minamahal na kapatid. Tunay yan na sa buhay natin, bagyo dumarating. Pero natatapos din ang bagyo. No? Huwag tayong malulungkot kung tayo ay tinitingnan natin sarili natin at kinukumpir natin sa ibang tao. Minsan, yan ang dilema ng isang Kristiyano. Tinitingnan niya yung kanyang buhay Kristiyano na napakasalimuot, na napakahirap, no? At nakikita niya ang ibang tao na hindi Kristiyano. Sa paligid niya, napipressure siya na may nakikita niyang may magandang
maayos na pamumuhay. Hindi po yun ang sukatan, mga minamahal na kapatid. Kung akong tatanungin nyo, mas gugustuhin ko na may mga problema, pagsubok, dahil alam mo, bandang huli, ang Panginoon ay nandoon. Paparamdam niya sa iyo yung value ng buhay. Yung value ng buhay na kasama siya. Yung kasayahan na yon, kaligayahan na yon, nakapiling natin ng Panginoon. Bagamat tayo ay dumadanas ng pagkakasakit, paghihirap, mga problema, pero tayo ay nagpapatuloy at hindi sumusuko, hindi nagre-rebelde, at hindi humihiling na sana naging ibang tao na lang ako. Yan. Yan ang nais ng Panginoon. Yan ang aral ngayong hapong ito. At yan ang aral sa buong libro ng Hob, kung paano ni pagtagumpayan ni Hob ang kanyang mga sufferings. Eh, ipapanood ako sa inyo, mga minamahal na kapatid, isang napakagandang clip na video na ma-realize natin kung gaano natin dapat pahalagahan ang buhay na meron tayo, na may pagkakataon tayo na maglingkod sa Panginoon. Bagamat tayo ay nasa mga problema, pagkakasakit, pagsubok, pagkausig ng iba, at ano pa mga problema ng Kristiyano, tandaan natin na mahalin natin ang pinagkaloob sa atin ng ating Panginoon, dahil ang nais ng Panginoon is yung matuto tayo magtiis ng may kagalakan, kasiyahan, na hindi lumilingon sa iba. Ito po, panoorin nyo. Where'd you get them? The trash bin? Why should it be like this? I don't know. It's not fair. Yeah, I know. There's nothing that we can do. I don't want to be like this. Me neither. I wish I was like him. I want to be like him. I want to be like him. I want to be like him. Sorry to take so long, dear. Are you ready to go now? Yay! Yay! Yun po yung isang napakagandang kwento, no? Ginusto niya yung
May mga bagong pananamit, bagong damit, lahat. Pero hindi pala siya makakalakad. Pinagpalit na yung kanyang buhay doon sa mga bagay na nakikita niya na akala niya magpapasaya sa kanya. Hindi niya in-appreciate yung isang bata naman. Kahit sira-sira yung mga sapatos at pananamit, na-appreciate niya yung buhay niyang kasaya. Pagpapalit ba natin, mga minamahal na kapatid, ang maayos na pamumuhay kung malayo tayo sa Panginoon? O mas gusto natin na mayroong mga pagsubok na binibigay ang Panginoon sa atin, pero kasama natin siya? At nalalaman natin na mapagtatagumpayan natin yun sa pamamagitan ng pagtitiis, ng may pagpapakumbaba, mahabang pasensya at panalangin. Yan, mga minamahal na kapatid, ang aral ngayong hapong ito. Isang napakaganda na kung saan sabi ni Hub, hindi ko na kailangan pa, Lord, na sagutin mo yung mga tanong ko. Enough na sa akin, tama na sa akin na nakilala kita, na nanlilit ako, sa alabok ako galing, Lord. Wala akong kakayahan, ikaw ang siyang may control ng lahat. At hahayaan ko ng aking buhay ay pagkaloob sa iyo. Ikaw ang mag-control, Panginoon. Napakaganda pa, mga minamahal na kapatid, na ganoon yung naging bandang huling buhay ni Hob na kilalanin ng Panginoon. Sa buhay natin, si Kristo, mga minamahal na kapatid, pinakilala niya ang kanyang sarili sa atin. Hindi ba natin siya tatanggapin na tagapagligtas? Hindi ba natin siya pag-uukulan ng panahon na purihin? Itaas ang pangalan ng ating Panginoong Hesukristo, hindi lamang sa mga oras na tayo ay nananambahan sa Kanya, higit sa lahat, sa panalangin ng walang patid. Araw-araw natin siyang kausapin at tanggapin, papasukin sa ating buhay. Bilang pagtatapos, basahin natin ang huling versikulo nito na makikita natin sa Pilipos. Pilipos, Kapitulo 3, versikulo 7 hanggang 10. At ito ang nakasulat. Gayon man ang mga bagay na sa akin ay pakinabang, ay inari kong kalugihan, alang-alang kay Kristo. Oo nga, at lahat ng mga bagay ay inari kong kalugihan dahil sa dakilang kagalingan ng pagkakilala kay Kristo, Jesus na Panginoon ko, na alang-alang sa Kanya ay tiniis ko ang kalugihan ng lahat ng mga bagay at inari kong sukal lamang upang tamuhin ko si Kristo. At ako'y masumpungan sa Kanya na walang katuwirang aking sarili sa makatuwid bagay sa kautosan, kundi ang katuwiran sa pamamagitan ng pananampalataya kay Kristo. Ang katuwiran ngang buhat sa Diyos sa pamamagitan ng pananampalataya, upang makilala ko siya at ang kapangyarihan ng kanyang pagkabuhay na mauli at ang pakikisama ng kanyang mga kahirapan na ako'y natutulad sa kanyang pagkamatay. Napakaganda, mga minamahal na kapatid, itong pangwakas na bersikulo natin sa book ng Hob. Makilala si Jesucristo at makasama siya sa mga paghihirap na yun. Napaka-importante sa buhay Kristiyano natin. Yun ang gain natin. Tandaan natin, mga minamahal na kapatid. Bonus na lamang. Pinagkaloob ng Panginoon, doble ang mga nawala kay Hob. Dahil nalusutan niya. Nakita ng Panginoon ang pagiging matuwid niya, na test ng sobra. At yung test na yun, nakita enough na para sa Panginoon na ibigay yung mga bonuses na yun. Pero hindi doon tayo nakapokus, mga minamahal na kapatid. Itong meron tayo ngayon, bonus na rin to. Nandiyan na kasama nyo ang mga pamilya nyo, mga mahal nyo sa buhay, may pagkakataon na yakapin ang bawat isa, may pagkakataon na magtawanan, maging masaya, may mga panahon na kasama umiiyak, may panahon na kasama sa mga kalungkutan at kaligayahan. Yan ay bonus sa buhay na meron tayo sa sanglibutan. Pero higit sa lahat, mga minamahal na kapatid, ang kilalani ng lubos ang ating tagapagligtas na si Jesucristo.
maintindihan lahat ng kanyang paghihirap ay para sa atin. At kung tayo ay naghihirap, tayo ay nakikiisa sa kanya. Yan ang isa sa mga napakagandang lesson sa hapong ito sa pagtatapos ng ating pag-aaral sa Book of Job. Napakahaba ng ating napag-aralan, halos lampas 2 months kung hindi nagkakamali. 42 chapters, halos kapareho ng Genesis. Genesis 50 chapters nga lang, mas marami. Pero mas lalo natin naintindihan. I hope mga minamahal na kapatid na liwanagan kayo. Nakita nyo ang kung gaano kalalim ang istorya ng Book ng Job at kung paano ang Panginoon ay siyang nagpakita ng mga kasagutan sa atin, sa mga katanungan natin sa buhay. Bagaman hindi sinagot ng Panginoon ang katanungan ni Job, at si Job naman wala na siyang pakialam dahil una, tinanggap niya yung kanyang mga pagkakamali. At tandaan natin, wala sa posisyon ng Panginoon para sagutin yung mga question natin sa kanya. Dahil unang-una siya'y makapangyarihan. Siyang lumikha ng lahat. Basahin niyo ulit yung chapter 38, 39, 40, and 41 para maliwanagan tayo kung gaano makapangyarihan ng Panginoon. Dahil wala tayong naiintindihan. Kahit yung buhay natin, hindi natin pa naiintindihan. Ang tanging gusto ng Panginoon, isurrender natin lahat. Isuko natin sa Kanya lahat. Itaas natin sa Kanya lahat. At maiintindihan natin, hindi man sa buhay na ito, balang araw, makikita natin ang ating Panginoon. Kung paano nagpakita ang Panginoon kay Job. Sa aklat na ito, pinakita na rin ng Panginoon sa atin kung ano yung mga dapat nating malaman. Maraming maraming salamat mga minamahal na kapatid. At kung kayo po may katanungan, maaaring ilagay nyo lang po sa ating chat box. Tayo ay nakatapos sa aklat ng Job, isang nakakatuwa. At sa susunod, tayo ay pupunta na sa Psalms. No? Mga minamahal na kapatid, pag dumating tayo sa awit, ang ibig sabihin, no, nasa kalagitnaan na tayo ng Bible. No? Hindi man sa chapters, kalagitnaan ng dami. Kasi napakadali lang, kung gusto nyo malaman yung gitna ng inyong Biblia, buklatin nyo sa gitna, ang mabubuksan nyo ay Psalms, awit. So isang literature, isang song, psalms, isang magandang aklat din, no? Hinanda ng Panginoon na tayo ay magkaroon ng pag-aaral sa Job para mas lalo nating maunawaan yung psalms. Yan. So yan ang kaabangan natin sa susunod. Maraming maraming salamat mga minamahal na kapatid sa inyong pagsama. Tayo ay tutungo sa ating closing prayer. Hinihiling ko ng bawat isa ay umupo at manalangin. Dakilang Panginoon na nasa langit, makapangyarihan Diyos, maraming maraming salamat sa napag-aralan namin ngayong hapong ito. Natunay nga Panginoon na ikaw lamang ang siyang nagbibigay ng buhay. Ikaw ang siyang nagbibigay ng liwanag sa aming buhay. At sa mga sandaling ito, nagbigay ka ng kaliwanagan sa mga aming napag-aralan sa pagtatapos ng isang napakagandang libro sa buhay ni Job. Pinakita mo rin sa amin, Panginoon, kung ano ang dapat namin gawin. Kami magtiis sa mga kalagitnaan ng aming mga paghihirap. Kami magsakripisyo ng may pagpapakumbaba. Manatili, Panginoon. Kami mananatili. Tataas ka namin, sasambahin ka namin, pupurihin ka namin, hindi lamang sa mga ganitong gawain, kundi sa buong buhay, sa buong oras ng aming pagkakataon na yung pinagkakaloob ang buhay nito sa sanglibutan, Panginoon. Iuukol namin na ikaw ay purihin. Patuloy namin dinadalangin ang basbasan mo ang aming bayan. Basbasan mo na kami makabalik na muli, Panginoon, sa aming fellowship, sa aming pananambahan. Salamat, Ama ng marami. Ingatan mo ang bawat isa, mga kapatiran, na ngayon ay merong pagkakasakit, mga problema sa buhay. Ama, haplusin mo kami lahat at kami nalalaman namin na sa'yo ang kagalingan, sa'yo ang kagamutan. Salamat, Panginoon, sa buhay na ito. Salamat sa tsansa. Salamat sa pangunguna mo, Ama. Kami ay patuloy mong kasiyahan ng karunungan at kaalaman. At sa muli, samahan mo kami sa patuloy naming pag-aaral. Araw-araw,
Panginoon. Kami ay nagsasiliksik. Kami ay patuloy na lumalapit sa iyo. Patawarin mo kami, Panginoon, sa mga pagkukulang namin, maging ito man ulihin mo hayag sa mga pagkakasala namin sa ibang tao, sa ibang kapatiran, sa mga pagkukulang namin, kung ito man ay naiisip namin, sasambit namin, lihim man o hayag. Iyon mo kaming patawarin, pakalinisin, Panginoon, nang sagayoy kami katanggap-tanggap sa iyong harapan. Muli, salamat. Salamat ng marami, Panginoon. Wala kaming magagawa kung wala ka sa aming buhay. At ang natitidadalangin namin sa matamis na pangalan ng iyong bugtong na anak at aming tagapagligtas na si Jesu Kristo at ng banal na Espiritu Santo. Amen.